Uy! Hello! Hey guys! Pati nyo kayo si Uri dyan. Ongoing! And we're live. Oh, this is so blue. Bunso! Tignan mo siya! Tignan mo siya! Hey guys! Come on! Mag-empake kami. Nag-vacuum kami ng mga damit. Para medyo makatipid ng space na konti. Hello! Hello! Can you see me? Yan na naman na siya. Kayan. Ilang taon ka na ngayon? 10 na siya ngayon. Para makikita mo ang itsura mo pagka matanda. Okay. Makasya pa yun. Bigat to. Kahit isa lang siguro. Pero kasi yung bente, ang hirap naman din mag-alangan. Pang tatlong luggage. Ano yung bagahe? Maleta. Bagahe. Mas bagahe English. Okay. Okay. Alam mo nga, alis kami. Ha? Alam mo, alis kami. Ano si Uri, oh. Umiga. Uri, ginagawa mo dyan? Uri, ginagawa mo dyan?
Bakit? Iwan ka, hindi ka pwede sumama. Ha? May iwan ka nga. Hindi ka pwede sumama eh. Ha? Hindi ka pwede dito, ha? Bakit? Bakit? Alam mo bang alis kami? Alam mo alis kami? Eh, si Mami, oh. Siya pinapayak. Piling niya yata pinagagalitan niya siya. Alam mo, alis kami? Ha? Uli ko? Uli. Uli. Lalabas. Tsaka yung